Hello mga ka-HomeSquad! Gandang araw sa inyo. So today, papakita ko lang sa inyo itong second floor namin, which is ginagawa na ngayon. So ito siya. Ayan. So first day ng paggawa ngayon. Okay. So ito yung itsura na ngayon. And then papakita ko sa inyo yung everyday progress ng gawa para makita nyo rin yung mga developments. So kasi ang plano namin dito, dalawang room na studio type. So may mga CR na sila pareho. So ayan lang muna siya ngayon. So bibidyo ulit tayo kapag may mga improvements na. So hindi pa lang kalimutang mag-click ng notification bell para kung may bago tayong video, ma-notify kayo. Share nyo na rin ang ating channel, ka-HomeSquad. Alright, so until next time mga ka-HomeSquad, bye!